Hi guys, welcome sa aking channel uh, Ngayong araw na to guys, ako'y gagawa na naman ng homemade tuyo So tingnan nyo na itong ginagawa ko Ito, binil, Bumili ako ng isang kilo sa fish market dito sa Dubai Ito, uh, hugasan muna natin siya sa tubig na may asin Ayan, Ayan ganyan lang mga kapatid Hugasan lang natin siya, wag natin hugasan ng poron tubig yan, mikos-mikos lang natin para matanggal yung dugo. Ayan. So, kailangan natin hugasan ng asin ng tatlong beses para yung dugo is uh, matanggal ba. Kasi yan ang paborito ng mga langaw, yung dugo. Pag hindi yan natanggal, Diyos ko po, pag kayo gumawa ng tuyo, ay lalangawin talaga kasi paborito favori, nila yung amoy ng dugo so ganito lang ang paggawa ng ano mga kapatid no kung masipag kayo gumawa ayan no oh. Gayahin nyo na yung ginagawa ko. Yung, huwag naman masyadong maraming asin. Yung tamang-tama lang para hindi masyadong maalat yung gawin nating tuyo. So, ayan. Pangalawang hugas ko na yan. So, ayan. Ganun lang ang gagawin natin, mikos-mikos lang natin, Alo halo halo -e lang natin. Ayun, may nasama pang dilis na dalawa. So, ayan mga kapatid. So, ayan hanggang sa tumigas na 'yung laman ng isda. Pag tumigas na 'yan, ibig sabihin, uh, tamang-tama na 'yung nilagay nating asin. At saka hugas pa lang 'yan, so mamaya pagkatapos, uh, Ibabad natin yan sa rip ng 24 hours Tapos kinabukasan na natin ibilad sa init Para maabsorb niya yung alat na Ilagay nating asin mamaya pagkatapos natin ito hugasan ng tatlong beses So ayan o no? uh, Andyan yung dugo Ayan o no? Kasi yan ang hinahabol ng langaw At saka mga ipis na malilit So ayan pangatlong hugas ko na yan So ganyan lang mga kapatid, uh, kailangan dire masyadong maalat kasi mahirap pag maalat ang ating gawing toyo. So ayan pangatlong hugas ko na 'yan. Medyo malinaw na yung ano, lalong sumasariwa yung isda pag uh, hinugasan mo siya ng asin. So ganyan lang. Ang sa kamay kasi ano na unti-unting tumitigas na yung ano eh, yung isda. Eh. Ayan oh no, oh. Wala na yung ano niya. Hindi na masyadong may dugo yung ulo niya. So kaya natin to ibabad sa asin sa rape ng 24 hours para yung mga natitirang dugo dyan sa so may ulo. ah uh, mawawala yan. Absorb yan dyan sa, ano, sa ilagay nating asin. Matatanggal yan. So ganyan lang mga kapatid. So ang ganda ng ano isda o sari, ano na o oh, lalong tumitigas o. Ganyan na ng kulay, puting puti na kasi natanggal na yung ano eh, natanggal na yung ibang dugo eh. So ayan oh. Ganyan kalalaki ang ano, medium size ang gawin nating toyo, ayan. Mga ganyang size lang, Hu wag siya wag masyadong malaki at uh, maliit masyado. Ayan, ganyan lang medium size. So ayan, pangatlong hugas ko na yan mga kapatid. So ayan oh ganda ng kulay ng ano gagawin kong toyo ang isda tawag dito yan ano ang tawag dito sa Dubai ano pa rin yan eh ah, tamban pa din na maliliit sa atin tamban din ayan lagyan ko na ng asin yung pagbabarang ko sa ano ayan kanong lan mga kapatid paggawa ng tuyo so ayan plaster lang natin ng maayos pero halo haluin ko pa rin to eh. Ang ganda ng kulay ng ano, ng ano. Kailangan wag masyadong maraming asin para hindi naman maalat. So ayan. So ayan oh. Puti na yung tubig, ibig sabihin natanggal na yung unang dugo. So ayan oh, pinisil-pisil ko. Kasi pag matigas na, ma ano na yon, tamang-tama na yung timpla ng asin. Ayan. Ilalagay ko na to sa refrigerator. Ibabad ko siya ng 24 hours. Kinabukasan ko na to ibilad sa inet. And ilagyan ko pa ng kunting asin kasi ma medyo ano pa. Ayan. Kunting asin pa pala na ilagay ko. Ayan. Okay na siguro yan. So ayan mga kapatid. Pag masipag kayo gumawa ng ano. Ganun lang. Gayahin nyo na yung ginagawa ko. Kaysa bibili tayo sa labas. Ayan. Ilagay ko na siya sa loob ng refrigerator. Babad ko na siya ng 24 hours. Bukas ko na ito ibilad sa init. So, ito na yung ano. Ito na yung gawin kong tuyo. Ayan, no. Oh. Nababad na siya 24 hours. So, ayan pa rin yung ano, tubig. Pulang-pula pa rin. Kasi yung mga natirang dugo, uh, tinanggal talaga niya. Ayan, no. Oh. So, ayan. Bibilad ko na yan. Ayan, no. Oh. Natitirang dugo. Oh. Biruin mo. Pulang-pula pa rin yung ano niya. Ang ganda ng ano, ganda ng isda oh. Matigas. Tigas na tigas yung isda, ibig sabihin tama lang yung asin na nilagay ko. Ayan, mga kapatid. Kano lang ang paggawa uh, ng humid tuyo. Ayan. Ayan. kailangan din nating gumawa-gawa ng tuyo, wag wag tayo puro bili na gawa na kasi ano rin, Ah uh, Malat pag sa labas tayo bumilis mas maganda yung tayong gumawa at least alam natin kung gaano ka daming asin at alam natin na malinis talaga kasi tayong gumawa. So ayan, kumuha lang ako ng ano, ng takip ng <laughs> takip na lagay ng labahan, ayan oh. May bilad niyo lang yan sa mga may butas-butas, ayan. O ayan o. para makatuloy yung ano, yung dugo niya, yung pinakatubig niya. Ayan. Naghanap ako ng screen na mga butas-butas E eh, bibili pa ako sa labas. So ito na lang, kumuha na lang ako ng takip ng lagay ng labahan. Tamang-tama ito. Tapos ito, e eh, bilad ko na mga kapatid. Ayan oh. so, ganito lang pagawa ng toy mga kapatid. Kung hindi naman kayo tinatamad, kung sinisipag naman kayo, ganito lang. Bili, kayo, bili lang kayo ng isang kilo sa palingki tapos ganito gawin nyo. o ang isang kilo, Ilang araw nyo na makain yan. Ito naman sa akin, pinamimigay ko eh. Ayaw ko rin mag-stack ng tuyo sa loob ng bahay kasi anong naman natin ang tuyo. Pag uh, habang tumatagal isa uh, nangangamoy. Pero pag ganitong gawa mga kapatid na walang amoy. Wala siyang amoy eh. Kasi wala na nga siyang dugo eh. Yun, uh, yun, naman ang ang ano ng amoy yung may dugo pa yung tuyo. So ganyan lang oh. O oh, uh, ba? Diba? So pag wala akong pera, bibinta ko na rin, maggagawa na rin ako ng business na ganito. Ialo ko sa mga kabayan dito sa ano, sa abroad. Ayan. Ganun lang mga kapatid. Oh, di ba? Ang ganda. Tapos ibilad ko na 'yan sa init sa labas. Isang kilo yan, isang kilo. Magkano lang isang kilo dito? Ano lang? 5 dirhams? O, biro may 5 dirhams lang. Magkano sa Pilipinas ang 5 dirhams? Ano yata? Squinta. So ganun lang. Ayan, mga kapatid, oh. Kada lang ang paggawa ng ah toyo. Gayahin niyo na lang tong ginagawa ko. So ganun. Bilad niyo lang sa labas. Pag mayroong space, ito eh, sa labas ko lang to eh, ano, ibilad. Ayan. Kasi pwede din to ano, paharapan mo lang siya ng electric fan, pero mas maganda talaga nabilad siya sa init. Ayan. Dami ng 1 kilo, 1 hmm? kilo. Tapos may pasubra pa yan, sabi ko sa Indiano. Give me ano extra, pasobra, sobra my friend. soke okay, tayo, soke. Okay. Ah, bibigay sila ng tatlong piraso hanggang limang piraso. So ayan. Okay. Naayos ko lang para ano, ma ano ang pagkabilad niya. So ayan na. Ito na nilagay ko na sa labas ang pinto namin dito sa labas ha. Ayan na yung labas namin no. Yan. Ayan yung kabilang mga pinto diyan, kabilang kwarto. So ayan. hintayin ko na lang uminit dito. Kasi wala pa siyang init. abutin na rin niya ng init mamaya. So ayan mga kapatid maraming salamat sa yung panonood sana kung nakakuha kayo ng idea kung paano gumawa ng humid tuyo so maraming salamat bye, -bye mga kapatid